What's up guys, and I'm back again for another video. And for today's video, grabe, maligo unta ko kay igang kistaran, tapos wala man kalimot ko, wala man may tubig. So going tagsuba ron kay na dito mga bata, ganahan kito sila makikuan, makishare sa akong camera nga mag TikTok mi dito. Tapos at the same time maligo-ligo, panikot din kay kustaran, igang kayo. Whew. Time check is 4:30 in the afternoon and natay kauban. Hi Dodong! Kaway-kaway po dyan, Pats! Ay to, nabis padulong ko sa subak, yung mga apas mong maligo, tagpo na ko siya, humuna siya glaba. Butong ibili naman dito sa unahan ka dyan, amas ang gihalay. Ngayon, balik mi dire. Igang juga kayo, di mo bang wala may kuhan tubig sa balay. Happy to ka, naririnig din na ang boses, dinig ng dumadagong sa tubig. And so ito na ang view ng Suba. Pangit yung tubig doon kay lubog. Alake. Ay may nangaligo din, mga naong naligkuan, mga naong iswil. Tungod sa ilahan, nalubog ang Suba. Okay. Tinuod, wala kong galap. Nakakala ko sa Suba na lubog. Mura dahil kayo kaligo ay lubog. May pa sila kayo enjoy sila. Lubogit siya. Sige, maligo na ba? No choice, wala yung tubig. Kaya, sila ko sa sunset. Maligo na ka kay kuhan hapon na, alas 5 na. See your future too. Oh. Taon nga na may kuan, na may kanang may kanang lights. Check is 5:35, 5 mismo sa hapon. Okay, manguli na mi. Okay guys, it's time to go home. Nag-post sa atong mga sigurong relax. Oh, yung mga mangundang? Uli na ta. Agpas mo. Gutom na ako. Okay, manguna na guys, kihapon na. Fresh. Naran, ayaw mo.
Oh, di ba? Wala ni tao. Sabihan si Chris. Say anything. Hi everything! Hi everything! Say everything. Say anything. Hi anything! Say anything. Yawa. Today! Hi everywhere! Galaw-gaw. Ako yan sa alumay. Alam mo na kayo, amatay tubig. Ako paano? Ay, lilik na ako eh. O, diba? Sunset. Tayo? Let's go you? Yeah. Just like a giant spotlight. Wow, English! Kanta magusto. Oh, Okay, bye-bye.